Yes, hello mga subscribers. Muli, si Modern Mag-Gaping to. Again, ngayon po ay May 5. Ayan, May 5, 2026. Ngayon po ay Tuesday. And this is the updated therapy for my bedridden. Dating bedridden po ito si Apo. Ayan, Bapang Noli Peña. Siya po ay 76 years old. Kailan man stroke? Higit na. Atin ang pabulan. Papanwa. Wala po. Wala pa. January yata. Oh, so this January po siya na-stroke. Kaya, dati po siya bedridden. And again, for almost 1 month may keep ko siyang tinatherapy. And this is the improvement. Siya po ay meron ng balancing. Nakakapo na po siya. At higit sa lahat, siya po ay nakakatayo. So, scroll down niyo po yung aming mga fast videos and short videos. Makikita niyo po yung aming tiyaga na ginagawa ni Modern Mag-Gaping. Together with, siyempre, we pray to God, we trust in God. So lahat po nito ay may kakibat ng pananampalataya namin ginagawa. Aside from yung ating pinag-aralan ng mga discard na ginagawa ni Modern Mag-Gaping to sa aking stroke patients. Ayan. So again, sa lahat po ng mga subscribers natin, nanonood at viewers ng Modern Mag-Gaping to at yung aming journey ni Apo Noli, ay maraming salamat sa inyo. Ayan. Kung patuloy po kayo muli, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Ayan po. Siyempre, shout out, thankful tayo sa sponsor ng therapy ito. Sino ba sponsor na ito? Siyempre, mga anak po ni Bapang Noli, si Ivy at si Jennifer, di ba? Dalawa. Yan, shout out. Yan, siyempre, shout out namin ng sponsor na to. Siyempre, yung si Sister Lodi, ang nag-aalaga din sa kanyang pamilya. God bless you. Yan. So, watch po din yan, yung aming vlog. At siyempre, ito po ang kanyang maybay. Yan, nag-aalaga po si Darag Sali, ang nag-aalaga po. Yan. So guys, sa pinakikita ko lang sa vlog na ito, hindi kung ano, pinakikita ko kung yung improvement at mga ginagawa ni Modern Mag-Gaping. Pinagsama-sama po lahat ng ating pinag-aralan. Reflexology, therapy, massage therapy, traditional healing para sa pasyente ko ng Modern Mag-Gaping 2 ay all-in-one. Yan, lahat niyan ginagawa ni Modern Mag-Gaping para tayo makatulong sa ating mga stroke patients. Yan. So watch po till the end yung aming vlog. Yan po, siyempre, shout out sa aking mga nakis, mga pos. Ayan. Kuya, pakita natin sila. Ito yung mali yung motion mo. Yan. Ayan, makikita po natin. So, bibitawan ko siya. Then, straight body ka. Ayan. Bakit ginagawa ito? So, this is very important to the stroke patients. Ang stroke patients, dapat bago mo palakarin yan, at tandaan mo ha, may balancing muna siya. Hindi pwedeng mawalang balancing ang stroke patient sa palalakarin mo lang basta-basta. Dapat yan, matibay ang pundasyon sa ilalim. Parang bahay yan. Matibay dapat ang pundasyon. Hindi po pwedeng gagawa ng third floor. Mahina ang pundasyon. Tandaan mo, guys, tandaan niyo po ito. Sino mga therapist kayong mahawak? Hindi minamadali pasyente. Kung yung mamadali niyan, posibleng masira ang mga muscles niya ng joints niya kapag walang foundation. So this is the great foundation na sinasabi ko na kailangan ng pasyente ay nakakatayo na mag-isa, nakakatayo ng matagal, bago mo palakarin niya. Okay? So this vlog, improve my bedridden stroke patients, yung balancing niya, nakakatayo niyo. Dati, panoorin niyo po, dati gumigiyawang-giyawang ito eh. Diba? Ngayon, nakatawanan, iniwan-iwan ko na. So, ang target namin ngayon is makatayo siya na at least 10 to 15 minutes ang tayo niya. Para makita niyo naman po si Apo Noli Peña na ngayon po ay nakakatayo na siya. Ayan. Ayan, no? Sa lahat ng mga kamag-anak, siyempre mga anak, nanonood ngayon. Mamaya, i-upload ko na ito. Manonood ng vlog ko ito. Ayan. Thank you tayo kay Lord. Siyempre, tayo ginamit instrumento. Ayan. Sa pagkataniniwala ako, sabi nga sa Jeremias 29:11, God has a great plan for you. Hindi pa talaga ang Diyos. Kasi kung nagkaroon Diyos, hindi tayo eh. So yan. Yan o. Ayun o. Kaway ka ron. Kuya, kaway. Ayan. Kaway ka ron. Ayan. Ayan. Sige na. Oy, bilisan mo ha? Oo, siyempre naman. Para madapa. Nakakalis, bilisan mo agad. Ingatan siya na Lord yan. So, I emphasize the primary posture. Kuya. Straight body ka, kuya. Yan. Yan! Tingnan mo, kuya. Straight body ka. Tangkad mo pala, no? Tangkad mo sa akin, Ayan. So kapag na-develop ko na yung kanyang
tibay sa pagtayo. Ha? Strengthen sa kanyang pagtayo. Siyempre, next man yung paglakad ng natin. Siyempre, yung kanyang stroke affected na kaliwa, hindi pa gumagalaw yan. Pag gumagalaw naman, yun man ang ating target for next month naman. So ngayon, ang kanyang target for next month, hindi na mahirapan si Ate Sally na si babangon at uuwi, di ba? Kasi nahihirapan. Nagkakaroon ng problema yata, di ba? Again guys, so this is the good improvement. So what you put in there, yung aming gagawin. Okay? Bob! Still bad. No! Okay, napakita ko na yung pag-upo mo. Sige, nanda ka upo, kuya. Nanda ka upo. Nanda ka na, layo ko guys. Yan. Oops. Tukan mo. Tukan. Nakakita nyo. Sige, 10. Pagkatin ng ating mga viewers. 1. 2. Nakita mo, napaka-ease niya. Oh. Okay. 3. Walang natin mo. Gamitin mo yun. Ito pa lang ha. 4. Yan. 5. Yan. 6. Yan. 7. Push! Still body. Ito pa, 3 pa. Okay. Last 3. Okay, pang-8. 8. Okay. Pahinga mo na. Siyam. Lakas mo na. Hinga mo na rin. O, pwersa. Sige, pang-siyam. Siyam. Kayang-kaya pa. Tayo. Check body. Yan. So, last tayo ha. Pag 10 ha. Nakita nyo naman yung pinag-great improvement. 10 siya mag-isa. Ha? Siya mag-isa kung tumato. Nakalali lang ako guys. Yan. So, again, this is the great improvement of balancing. Upo tayo mag-isa. Upo tayo mag-isa si Bapag Noli Peña, may stroke patients. Yan. Dito po tayo sa San Jose. Magalang, Pampanga. Yan. Siyempre sa lahat ng mga taga San Jose, magalang dyan, mga mag-anak po ni Bapag Peña, lahat ng mga kaibigan niya, shout out! Ayan, abangan nyo. Malapit ang lumabas ito. Ayan. Sige ba? Ayan. Sige ba? Ganyan naman ba? So pag ganito pang pasyente natin, iba kasi nagpapahinto ka agad, mali yun. Hindi alam ang program, pag huminto ang pasyente ng ibang programa ay mahirapan. Nagtataka ako, nagpa-stop, so sayang. Di ba, Bab, no? Tapos si Papa, nagtyaga, di ba? Sayang, kung papa-stop ka, sayang yung speed recovery program ko na ginawa. Sayang yun. Dapat tuloy-tuloy, di ba? Kaya pag magaling ka na, doon tayo magbabawas ng araw kasi hindi ka patuloy magaling. Okay? So, I made a point na pinapalakas ko muna yung lower limb, lower back, mga muscle mo, para lumakas ka. Sayang kasi ang panahon, back na. Magpapahinto ka, sayang. Ang hinayang ko sa mga pasyente mo nagpapahinto, sayang. Diba kung pa ba? Ang pera ay mahalaga, pero ang pera kinikita lang. Mahalaga pa rin ang kalusugan at ang buhay. Kasi pag nakarecover ng stroke patients na yan, mas mabibless ka ni Lord. Diba? Abang buhay na yun. Habang buhay na yun, sayang ang panahon, hindi niya pa namang stroke. May second stroke pa yan, may third stroke pa yan. Pag na-stress yan, patay tayo dyan. Di ba? Mahirap may stroke, akala nyo lang. Di ba? Ano sabi mo ba? Di ba mahirap may stroke? Mahirap. Ayun, di ba? Kaya may pagkakataon sa therapy, pagkakataon, huwag mong panagpasin, di ba? Sayang yung pagkakataon. Sige, tayo ba? Paras. Oh. Check body. Nakita mo sayang yung pagkakataon. O, di ba? Bedridden to, ha? Eh, nakakatayo na. Thank you, Lord, di ba? So, modern monkey is just an instrument para sa mga stroke patients natin na talagang hindi maka-afford ng physical therapy, di ba? No? Caregiver pa, kung ata, pupunta pa ng ospital yan, mapapagod yan, di ba? So, yung travel tayo, mapapagod. So, modern monkey is tumutulong tayo sa mga stroke patients natin. Maraming stroke patients sa buong Pilipinas, hindi kakayanin natin yan. So marami tayong therapist dyan, maraming hospital dyan. Yung may mga pera, pwede naman, di ba? Pero yung mga siyempre medyo kulang ng konti, hindi kaya nang travel time pa tayo. Hirapan tayo. Si Moderno Mangkiping po, nandyan lang po. Kung araw Pampanga ka lang, why not? Di ba kuya? Kung malayo ka, ibang usapan na yan. Siyempre, kung may helicopter ka, pwede. Pupuntahan kita kung may chopper ka. O kaya may sakyan ka, di ba? Susunduin mo ako, why not? Di ba kuya? Hindi naman tayo kausapin. Oo.
So I have different cases na hinahawakan. So sa awa at tulong ng Diyos, thankful tayo na tayo ay ginagabayan at sinasama ng Diyos na nakaka-recover naman sila. Yan. Maraming naka-recover na rin, na may mga identidad na rin. Question ba tayo? Yan. So paki-scroll down tayo, maraming natutulungan dyan. Yan. Iba, ayaw pa-vlog. Yung mga napagaling ko, ayaw pa-vlog, it's okay to them because we respect their privacy. Pero siyempre, nakakalungkot isipin din dahil yung mga nanonood, may encourage din. Kagaya nga po Noli, ito ay 1 month bago ko hawakan to, talagang hindi nakakatayo to. Diba kaya? Talagang walang balancing ito. Puro higala. Ngayon, sawa sa kakatayo na. Gusto na lumakad eh. Diba? Bakit gusto mo lumakad? Minimiss mo na? As a stroke patient, sige, ano bang naramdaman mo nung hindi ka makalakad? Abang mo na ba ito? Ayun, di ba? Parang hopeless ka na, no? Di ba si Mang Kepo ano nangyari? Nabuhay ang tubo. Dati niya, ayaw maniwala ang tatayo pa siya, no? Parang sa'yo, parang may chance pa ba ako, no? Ano masabi ko sa'yo? Have faith in God. Di ba? Maniwala kay Lord, di ba? So, yung faith mo nagpagaling din. Aside from our therapies. Bob, step pa, di ba? So, ganyan guys, ang aming target is 10-11 kasi kakahit ko lang 11-15. So, konti pa tayong therapy ng gagawin natin para hindi na kumain. Tapos na 11:30, hindi mo kung di ba? Sa alis na ako. Hindi pa tayo sa Kupang. Yan. Kay Pipito, Palabasan. Yan, shoutout ka pala. Shoutout pala kay Pipito Palabasan, family dyan sa may Kupang. Napakaganda nilang estimate kay modern mong kipin dyan. Thankful tayo sa kanilang pagtangkilik dyan. Tiwala sa ating therapy. Siyempre sa pagkasikaso sa kanyang asawa. Kay Ate Gloria. Thankful tayo dyan sa mga asawa niya. And siyempre sa Kupang dyan, shout out kay Ate Helen at kay Kuya Jaime, ang ating first dyan na pasyente natin dyan sa Kupang dyan. Mag-asawa ko ito, sa inyong pamilya, shout out yan. Kay Ate Helen and Jaime Salak, shout out to your family. Yan. May sabihin ka ba? Wala, po na. Okay? Sa mga napagaling ko, siyempre, didepende po tayo sa kalusugan at katawan ng pasyente. Hindi po lahat pare-parehas. Kasi may mga komplikasyon po tayo na hinahawakan. Like, mataas po yung sugar, mataas po yung urine, may asthma, so hindi pare-parehas. Nakikita mo sa YouTube na stroke, gumaling ka agad. Hindi po kasi yun ganun yun. Depende po tayo sa sitwasyon. Kung mild po yan, walang komplikasyon, madali po talagang gumaling at makarecover. Gaya po nung nasa S-career natin dyan. Ayan. So, nakakalakad pa lang, wala pang bubit yung kamay, pinahinto ka agad for, hindi ko alam kung anong problema nila. So, okay lang yun. Pero sana, mapatuloy pa yung therapist ni Kuya. Sayang naman kasi yung kanyang recovery. Kasi nakaka-step pa lang siya. No? So, again guys, this is the improvement na pinapakita ko kay Mapang Noli, kanya, tayo sa San Jose. Diba? Ayan, straight ka yan. Nakapit siya naman. Straight ba, diba? Yan. Ayaw ko ng 5 minutes. Ayan. Diba? Naman guys, iniiwan ko na lang guys. Okay? Kayo na dyan na mag-judge. Pananood kayo kung ano na improve niya kung ulit. Sunod dyan. Lalakad niya. Okay? Kaya testimony pa yan. Diba? Straight ba, diba? Yan, hindi na sayang naman yung panahon at pagtitiwala sa atin ng kanyang mga anak. Diba? Hindi na sayang. Ito sinasabi ko sa mga pasyente ko tingnan natin muna speedy recovery. Sayang naman kasi kung tatagal pa 6, diba? Tatagal na 6 months, 1 year, tingnan natin. So, ang programa ko, speedy recovery ko, pinapaikli ko yung mahabang panahon na sayang. Gusto ko, hanggang malakas tayo, sayang. Diba kaya? Hindi magagawa natin. Mas mabilis ang recovery ng pasyente, why not? Basta kumpleto yan sa medical, saka sa pagkain, siyempre. Ang doktor, we expect the doctor first, yung check-up, na routine na ginagawa sa stroke patients. So, tutulong-tulong. Okay? So, sa lahat ng mga panood po nito, kung may stroke patients kayo, pwede rin po kayong mag-schedule. No kaya? Yan. Pag umaling ito, testimony ito. Mga kapay!
Bob, straight body Bob. So pag ganito, we just protect yung mga accident, like yung mga, babak no? Yung baldog, yung plakda, yung mga piso, yung mga semplang, yung pagbaksak. So dito na, parang ganito yung pasyente natin, very fragile na po yan. Iiwasan dyan ma-fracture. Okay? May injury. Kasi po, kung may injury, magkakaroon tayo ng problema for the recovery, speedy recovery program. So pag itong pasyente natin, doble ingat na po tayo. Huwag basta palalakarin, basta-basta. Kuya, kasi wala pang paggalaw yung kanyang kaliwa. May hirap mang payakbang yan. Balancing pa lang tayo. Yung kanya, susunod na yung ating paglalakad. Diba? So lahat po yan nakakibat ng ating programang ginagawa na hindi po basta-basta ang stroke patients. Tandaan nyo, may muscle yan, may joints yan, may mga ligaments yan na hindi pa nakapere-pera para palakarin ang palakarin. Dapat yan, inahanda pa sa mga aktibidades na ginagawa natin to prepare. Sige ba? To prepare yung ating pasyente. Kaya nga kung sinasabi sa inyo, kahit nag-aral ka o naging ano ka pa man, handa mong gagawin mo, kailangan nakakibat sa kondisyon ng pasyente. Diba? Diba? Kung masabi mo, are you okay? Gutom na, no? Malapit na. Okay, so bigyan pa ako ng 5. Kaya pa ba 5? Kaya pa? O, tingnan natin. Yung 5. Okay, 1. Okay? Last 5 to guys. 2. Kakain na to, gutom na eh. Okay. 3. Eto, matindi na to. Shot na to. Matindi na po itong ginagawa niya. Sarili niya po ito. Walang spatter. Di ba kuya? Okay, kuya. Tapos tayo ka ng 5 minutes lang ha. O, tayo ka 5 minutes. Tayo. Step back ka. Sige, mamaya ka. And after this, i-train ko. Okay? Yeah. So please, yung mga di pa nakakilala sa akin bilang modernong magkipinto, stroke therapy po, panoorin niyo po, scroll down po kayo sa ating mga pasyente ay may almost 1.5k videos. Panoorin niyo po yan. So, nandiyan po yung mga iba natin napagaling ng mga pasyente natin dito sa Arayat, ibang klase, Pandakaki, yan, Magalang, at kung saan sa kanila nakakarating. Yan. So again, andito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. Yan. Ganun po ito. Purok dos. Yan. Dito nang palang purok ano? Puro sa kabila. Dati po ba kuya, anong trabaho mo? Dati bago ko stroke ang trabaho mo. Yan, nagtatricycle ka diba? Oo. Bago may stroke ang trabaho mo, tricycle driver. O yun, trabaho mo talaga. So anong bisyo mo? Wala. Hindi ko umiinom, naninigarilyo? Hindi. So ano yan? Overpating. Overpating So, diretso ka. Pagdating sa bahay, nagtatrabaho pa ako. Ayun. So ang katawan po natin, sinasabi nga sa Bible, huwag mong abusuin ang katawan mo. Kailangan mo ng kapahingahan. Bakit na-stroke ang tao? Due to vices, bisyo, pangalawa, labis na paggamit ng katawan, wala ng pahinga. Ng ating katawan, kailangan ipinapahinga po natin yan. Sa loob ng 24 oras, dapat pinapahinga po din natin. Papahinga lang ako pagtapos mo ng mali. Ayun, si Kuya. So, sinisir lang ni Kuya, dapat ang katawan may iingatan mo. Okay? So, lahat ng mga pasyente natin, siyempre, una, bisyo, paninigarilyo, labis na paninigarilyo, labis na pag-inom, puyat, at pangalawa, wala nang pahinga ang katawan. So, napapagod po ang ating katawan. Kailangan po ng pahinga yan. Kaya na-stop pa rin. Sa tapos ng pagkain ng mantika, di ba? Mag-iisip na sobra-sobra na pupuyat at sobra paggamit ng cellphone, nakakasama rin yan. Ako yan. Hindi ako lang sa cellphone. Very good. Meron ng cellphone, Yeah, so lahat po ng sobrang bawal ay nakasasama sa ating katawan. Okay? So, kailangan po natin ng exercises, di ba kuya? Pag-inom ng tubig, kailangan nating katawan. We should make a healthy habit lifestyle. Sa karoon natin ito, mahal po ngayon ng gamot. Diba kuya? Mahal magpa-check up. Napakamahal po ng mga bilhin natin ngayon. Walang doktor. O yan, napakamahal po yan. Ay, nangarito pa ako. Okay na kuya? Sino ka? Wala mo. Ha? Hindi pa na ako man. Siyempre. Ito. Kaya na tayo. Ayun mo na, break time. Ito mo na, alam ko. Tayo ka. Sige. Oh.
Galing mo ah. Kaya ang ganda niyo po guys. Lumipat mag-isa siguro sa wheelchair niya, di ba? May ebidensya ha? May ebidensya. Ito guys, so nagugutom na po yung pasyente natin. Kakain muna siya ng kanyang lunch. Yan. Okay, sir. Are you okay, sir? So, kain muna kami, guys. Isayin mo lahat yung blower, no? Siyempre. Mamaya yung pagbalikan dito. Try natin muna siyempre camera natin. May blower to. So, guys, hanap muna kami. At least, nagawa ko ng pinaka-importante sa kanyang exercises and some of the reminders ng moderno mag-giving to yung mga hindi mo nakakilala sa atin dyan. Dinadaan ko lang kayo dyan. Dumadaan sa wall mo ito. So, please, like and subscribe. Tulungan nyo rin po ako sa aking vlog na to para mas may kalat pa natin kasi may mga tao rin nakangailangan ng tulong. So, kuya, para yung mga tao nyo, masuportan natin, matulungan din natin para naman tayo makatulong sa ating kapwa. Tandaan nyo po, na ang taong tumutulong sa kapwa ay pinagpapala. Di ba ba? Pinagpapala ng Lord yan. Ayun kuya, see you. Bye-bye. God bless po. And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Modernong Mangkeping to po, stroke therapy po. Yan. God bless po to all you guys.